Ayan yan guys, it's time to taste naman natin ngayon ang ating bibingkang malagkit. Titikman na natin siya ngayon. Husgahan natin kung ano ang lasa ng ating ginawa. Ayan siya guys. Oh.
Ayan ngayon guys, it's time to taste naman natin ngayon ang ating bibingkang malagkit. Titikman na natin siya ngayon. Husgahan natin kung ano ang lasa ng ating ginawa. Ayan siya guys. Oh, ayan. Sarap niya guys. Oh, di ba? Ang sarap niya guys. So, pwede nyo rin tanggalin yung toppings kung ayaw ng sobrang tamis. Pero ako ginawa ko dito, hindi naman siya very sweet. Ayan guys, so napakasarap niya. Napakalagkit guys. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 보며